Imbes naman na si Vice President Sara Duterte, si dating Vice President Leni Robredo ang spotted na kasama po ni Pangulong Bongbong Marcos sa inauguration ng Sorsogon Sports Arena sa Bicol Region. Sa nasabing event, isa si Leni sa mga sumalubong sa Pangulo nung lumapag ito sa masasabing balwarte ni Robredo, kung saan mula sa entrance hall, kinamayan ni PBBM si Robredo na nakaabang sa kanyang pagdating. Matatandang ito rin na unang beses nagkita sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dating Vice President Leni Robredo na dating magkatunggali sa 2022 presidential elections. Gayunman, hindi na sumama hanggang sa entablado si BP Robredo dahil mayroon naman itong ibang lakad. Ayon sa kababayan niyan, si Senate President Chis Escudero, inimbitahan naman niya si Robredo para makibahagi sa nasabing okasyon na siyang nataon din sa 50th founding anniversary ng lalawigan. Namin si VP Leni para maging bahagi ng kasanggihan festivities at gayon din samahan ako para salubungin bilang Bicolana dito sa Bicol Region si Pangulong Marcos sa kanyang pagbisita dito sa lalawigan ng Sorsogon. Bukod kay Robredo, tangay rin ang Pangulo ilang mga pambatong senador nito sa 2025 election gaya ni na former Senator Tito Soto at iba pa. Samantala, para sa mga taga-Sorsogon, partikular na si Senator Chis Escudero, tinuturing nilang milestone ang nasabing arena na may strukturang kahalintulad ng Rome Colosseum at itinayo sa mismong sentro ng kanilang probinsya. Nabatid na may 15 to 20,000 seating capacity ito at handa na para mag-host ng local at international sports activities.